rayain pang. Hukok mo. Hukok mo. Nadali ya. Sayang. Nadali ya tiwan tino. Sayang. Hmm. Maksan mo ko. Sunak mo. Siti pa pang, kaano tali bulang te? Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga tropa na. So, ayan. So, nagpapakain na kami ng Nokis. At syempre, kasama ko yung nagpapakain ng supportive kong asawa. Ayan, oh. Ano? Nakawala na naman. So, yung mga strap naman kasi mga tropa nakawala na naman. Ayan, oh. Ay, yung kan. Hawakan mo. Sandali. Tarugan natin. Dalawa lang kasi yung dito eh. Sa kabila. Saan na ba yung kainan nila? Ay! Ayun. Bali, nagpapakain na kasi kami ng manok ni Mrs. Yan nga yung nang bulang dyan. Yan nga. Kaya nga. Yung kan kasi mga tropa. Yung isang manok na yun. Ha? Hindi mo siya pwedeng ikulong? Ikulong ko nga. Kukunin ko nga. Ayun. Oh, manok ni Papang saka manok ko yan. Oh. Wala. Yan manok natin nga no. Yung pulang-pula ang kanya. Yan, so yun mga tropa. At patapos na rin kami magpakain ni Mrs. no. At bibigyan kasi oo, ito bibigyan natin ito ng pagkain. Bali naka-ready na yung patukan nila. Ito na oh. Tapos yung isang kan namin, yung specialty namin, ayan oh. Ay naku, shake. Gurguron ka managson. Siya yung taga-ubos ng aming patuka. Ayan. Ay, busyakal ka dyan! Piling mo Stress na si Mrs. dyan sa alaka ko. Yun, so bibigay lang tayo ng patuka sa mga naka-range natin. Tapos magbibigay rin tayo dito sa mga scratch pin natin. Ito na yung mga pinakawalan natin dito sa range. Ay nako. Yun. So lalagyan lang natin ng kanilang patukaan dito. Yung mga tropa, gutom na gutom sila oh. Sarap naman sa pakiramdam na sinusuportahan ka ng asawa mo no, sa hilig mo. Pero siyempre sinusuportahan kasi ako ng asawa ko dahil hindi kasi ako nagsasabong. Kaya hindi po tayo nagsusugal. So ayaw ko pong i-promote ang sugal sa aking vlog. Kaya si Mrs. sabi niya na pag-usapan namin to nung bago ako magsimula. Yan. So kwento ko lang ha. Bago kasi ako magsimula na mag-alaga ng manok, kinausap ko si Mrs. about sa pag-aalaga ko ng manok. Alam din naman kasi ni Mrs. mga tropa na hindi naman ako nagsusugal. Sabi niya, sige, pero usapan namin walang sugal na magaganap. Ayan. So, alam naman ni Mrs. na hindi rin ako nagsusugal. Kaya sabi ko, wala namang problema dun. Hindi naman ako nagpupunta sa sabungan. Kasi never talaga ako nakaapak sa sabungan mga tropa. Kaya yun, pumayag si Mrs. mga tropa sa hilig ko. Tapos sabi niya, sige, dalawa tayo. Ganyan. So, nag-invest kami ng pera dito. So, kasama ko siya na nag-i-invest ng pera dito mga tropa sa manukan. Kasi pag ganun na wala nang patuka, siya yung pipinance sa akin ng pambili ng patuka. Kasi siyempre si Mrs. kasi yung nagmamanage sa tindahan namin. Kaya sabi niya, basta't may kita ang tindahan, walang magiging problema. So doon kami kumukuha ng pampatuka namin sa mga notice namin. Ayan. So kung mapapansin nyo, di ba wala naman akong trabaho, pero sana ako
kumukuha ng pinambibili ko ng patuka. Ayun nga mga tropa, sinusuportahan ako ni Mrs. Pero pag ganun na nakapag out kami ng manok, siyempre ang usapan namin, lahat ng expenses muna, siyempre ibabawas muna lahat sa kinita. Ayun. So ganun na naman pag ganun na may mga bagong munokis na naman tayo, ayun, siyempre ganun lang, paikot-ikot lang ang pera. So ganun lang kasi, ganun yung usapan namin ni Mrs. mga tropa, no? Ano ba, tapos ka na? Yung ano, hindi ka pakain yung ano? Ay, oo. Hindi ka napakain? Nanunuka sila? Yung si Mrs. mga tropa, napaka-supportive niyan. Supportive talaga. Nanunuka sila eh. Ha? Nanunuka. Tapos si Mrs. din ang madalas na naglilinis dito sa loob. Sa loob ng range. Siya yung madalas na naglilinis mga tropa. Yan. So ang pagmamanok kasi mga tropa, pag ganyan na hindi naman kayo pinayagan ng asawa nyo o mga jowa nyo, ganyan, huwag nyo nang ituloy. Kasi siyempre yung mga bibili kasi ng nokis, pag ganun na alam nila na hindi ka sinusuportahan ng asawa mo, parang sasabihin na may kasabihan kasi yung mga nagpupunta sa sabungan, may kasabihan sila na parang ganito ganyan dahil sa babae, ganyan ganyan. Alam niyo na yun. Maraming anito yung mga pamahiin. Ayan, maraming pamahiin kasi yung mga bumibili ng manok. So dito sa akin kasi mga tropa, open kasi andyan si Mrs. nakasuporta. So yun. So yun yung kagandahan dito sa manukan ko mga tropa, no? At yun, so yun lang yung kwento ko, maikling kwento. Ayan, storyteller tayo ngayon pero mag-update tayo ngayon sa mga nokis natin. Ayan, so ito mga tropa, nabigyan na natin ng patuka yung mga nandito sa range. Tapos papasilip natin yung ito. Ayan, so nakalimutan ko kasing tanggalin yung tubig kanina, kaya problema ko to ngayon kasi hindi ko siya mapapainom ng gamot. Kaya bukas na lang, pero ayan, nakita nyo naman masigla na. Bibigyan na lang natin siya ng patuka at bukas na natin siya bibigyan ng gamot na Premoxil. Tapos dito naman tayo sa kabila. Yan. Sisilipin natin tong ating bagong nokis. Yan. So bibigyan natin siya ng patuka ngayon kasi tapos na sa kanyang pagpupurga. Yan. At ito yung patuka na niready ko. So, gamit pa rin natin is yung anong tawag din, developer na 1 to 4 months. Ayan. Ano? Grabe, tumatalon na. So isang ganito lang binibigay ko sa kanya mga tropa. Ayan na. Ayan, isang ganyan lang. Pati itong bagong nokis natin, isang sukat lang yung binibigay ko. Ayan. Ang sukat lang. Ganyan lang, oh. Ayan. Para hindi sila ma-overfeed. Ayan. Yung sakto, oh. Kain na yan mga tropa. Tapos dito naman tayo mga tropa sa mga right, so kukunin lang natin ng patukaan ng mga to at lalagyan natin. Ayan. So, yun mga tropa, no? Yan, no? Niready na. Bali magpapalit na lang tayo ng tubig. Gutom na gutom sila mga tropa. Yan. Tapos bubuksan lang natin ito mga tropa para hindi madilim dito sa loob. Yan, ganyan lang mga tropa. Yan. Yun, so yun lang yung vlog natin. Short videos lang tayo mga tropa. At sana yung nagustuhan nyo itong vlog na to. Right, so see you po sa next na vlog natin mga tropa. Ayan, so pinasilip ko lang yung mga nokis natin. At ako, pinakita ko lang yung pagpapatukan namin ni Mrs. Right, so see you po sa next na vlog namin mga tropa. Tapon